Guys, nagbabasket po tayo ngayon. Praktisan ko pa rin yan siya niya. Ila, 21 yung pa? Tara guys, basketball tayo. Siya parami. Rapat. Rapat sa siya yung tingin. Ha? Ito. Nah, kayo, tinanin po ya. Ito na. Tanggal dah. Oke. Bisa.
Berangkat kena. Oh, apa? Oh,
Tare bulu na. Ah. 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 Ah.